Hello guys! Welcome to Marldrin's Kitchen. Today, gagawa tayo ng mango custard float. Gagawa na tayo ng caramel. Kakailanganin natin ng 2 tablespoon sugar and 2 tablespoon water. Dali lang gumawa ng caramel. Ang trick ko dito, para mas mapadali natin siyang magawa, kailangan magkaroon muna siya ng brown color bago natin lagyan ng water. Once na may color brown na siya at nalagyan na natin ng water, kailangan natin bantayan at ikot-ikutin yung molde para maging pantay yung magiging color ng ating mixture. Makikita natin na nagka-color brown na siya, so kailangan lang natin bantayan yung ating caramel para hindi siya matutong. Kasi once na natutong siya, magiging mapait yung lasa niya. Ang gusto nating makuhang color is yung medyo golden brown. Dadagdagan ko ulit siya ng 1 tablespoon na water kasi nagkaroon siya ng buo-buo na sugar sa top. So, pag nagkaroon ng buo-buo na sugar sa top, lagyan lang ulit natin ng water, then halu-haluin lang natin para mawala yun. Once na makuha na natin yung gusto nating color, isa-set aside na lang natin siya para lumamig. Kailangan maging matigas siya bago natin ilagay yung Lecheflan mixture natin. Makikita natin na nagiging color golden brown na yung gitna. So yan, okay na siya. Malapit na natin siyang iset aside. So nakuha na natin yung gusto nating color. Gagawa na tayo ng Lecheflan mixture. Kailangan natin ng 7 egg yolks, 1 big evap, 1 big condense. Stir lang natin siya para mag-well combined yung ingredients natin. Huwag natin siyang i-overmix. So, maglalagay tayo ng 1/4 teaspoon vanilla extract. After ng process na to, sasalain natin ito ng 3 times. Kailangan natin salain para mawala yung mga buo-buo na nakikita natin sa mixture natin. At para maging makinis yung Lecheflan natin kapag naluto na. Kailangan ganyan yung color ng llanera natin. At dapat matigas na yung caramel mixture. Ang gamit ko is 1/2 cup. So, kailangan natin ng 1 cup. Kuha tayo ng 5 Lecheflan sa ating mixture. Kailangan natin lagyan ng foil para hindi siya matuluan ng
water habang ini-steam. I-steam natin siya for about 30 minutes. So, ayan. After 30 minutes, eto na siya. Kailangan lang natin siyang palamigin bago natin siya i-flip. So, ayan. Malamig na po siya. Makikita niyong glossy yung ating Lecheflan. Para sa ating graham cake, gagamit tayo ng 2 big all-purpose cream. Kailangan po chilled. Pero mas maganda kung i-chill natin siya for about 24 hours. Same with our condense. Kailangan po natin siyang i-chill. So, i-whip ko muna yung cream. Kapag nag-double size na siya, ilalagay na natin ng condense. Chilled din po ang ating condense. So, medyo fluffy na ang ating cream. Ilalagay na natin yung ating chilled condense. Kailangan overnight or 24 hours din chilled ang ating condense. Para pag winip natin, mas madali at hindi siya magkakaroon ng lumps. I-scrape lang natin para yung mga gilid-gilid na may cream is mahalo pa natin. Makikita natin na okay na ating cream, so i-whip ko lang siya for about 2 minutes para mas maging masarap ang ating cream. Okay na yung ating cream. So, sa pag-assemble, yung mango natin, nilagyan ko siya ng 1 tablespoon icing sugar para maging matamis pa siya. So, maglagay lang tayo ng first layer natin ng graham. ½ cup lang dapat yung cream natin na ilalagay every layer.
Maglalagay rin tayo ng mango. First layer lang natin ilalagay yung mango natin. And sa second layer ng crackers natin, hindi na tayo maglalagay ng mango kasi ang ilalagay na natin is yung ating lecheflan. Sobrang sarap niya guys. Hindi siya ganun katamis at hindi rin siya matabang. So tamang-tama lang yung lasa niya. Para siyang ice cream cake kapag okay na siya, pag na-chilled na natin siya. Sobrang sarap. Makakagawa tayo ng mango float ng 10 pieces. So, kailangan natin i-double yield yung lecheflan natin para magkaroon tayo ng 10 pieces mango custard float. Kailangan din natin siyang i-overnight bago natin siya kainin. After 24 hours, ayan na siya. Taste test na tayo. Sobrang sarap na ito guys. Thank you for watching. I hope you like it. Please like and subscribe para sa other video.